Ay, may school din pala dito. Elemental. Walang high school dito. Isang ka nag-aaral ng high school? Saan ka ba nakatira? Ay, hindi dito. Sinulam mo lang, ano? Wait lang, lola mo siya sa nanay mo, tatay mo? Sa mother mo. Ilocano yung mother mo. Yung father mo. Si mother yung Bisaya. So si lola, hindi talaga taga dito. Kaninong lola, mother siya? Sa father mo o sa mother mo? Father. Ilocano ka rin si lola. Ang ganda pala dito, oh. Oo nga. Gusto ko rin dito makapunta. Wait lang. Mayroon bang yung Chilin saan yun? By Falls. Yung naligo kayo. Ay, hindi dito. Yayain nyo nga ako magpupunta kayo. Para makita dito merong liban dito. Ha? Dito. Swimming pool. Ganda pala dito. Guys, ang lugar na to ay parte ng barangay ito sa bayan ng Natividad, Pangasinan. San Macario Sur, no? Norte. San Macario. Ito yung basta dito yata. Itik dito. Ayun. Nakikita niyo yung bundok sa namin dito sa bayan ng Natividad. Anong pangalan mo natin? Ha? Kyle. Kyle Acosta, yun si Kyle, oh. Siya yung nag-drive. Subscribe ko sa channel ko, ah. Send ko yung link kay Angeline. Ang ganda pala dito sa lugar nyo. Oo nga. Wow. Ano yung crops nyo dito? Ano yung tanim crops? Tanim po? Oh, crops. Pag sinabing crops, mais, ano? Mais tapos Palay. Tapos mani. Ay, may manihan dito. Oh. Saan yung mga mani dito? Okay. Ang ganda, oh. Kita-kita mo talaga yung bundok, oh. Parang malapit na yung bundok, bro. Malapit lang yun dito. Wow. Ito pala yung likuran ng bundok na yun. Dito pala. Kapasyon. First time ko dito sa lugar mo. Yan. Ang cute naman ng bata. Guys, may mga naglalakad ng bata. Ayan. Hi! yun inaalaga kong dalawang baka. Sa'yo yan. Inaalaga ko namin ni baka. Ay, sa inyo to. Baka nyo to. Ipag mo naman ano. Kyle. Baka pa nga aalagaan ko. Ikaw pa kaya. Angeline. Bakal pa nga alagaan ko. Ikaw pa kaya.
ito yung kung saan ka nag-aaral. Layo pala dito ah. Ayan, dito. May nagbibenta pa dito ng lupa. Ako pag nag-work ako, so kapag dito sa ibig. Dati yung sopa ni Tito ko yung dati. Binigta niya lang ng 200 dati. Sino? Dito ko puti. Dito mo? Ayun. Binigta niya lang ng 200 dati. Hindi pa mahal dati ng puti. Ay, ano ba? Bakery. Bakery. Yung bakery niya ba dito may added na dito yung added na ha? Bakery. It's way good. Added yung siya. Malalaki din pala bahay dito. Banyaga. Ah, ito yan. Kilala ka yata nung nakablo oh. Lumingiti. Si Ribbon ko. Oo. Yan. Si Lola. Ilang taon na si Lola? Ilang taon na kayo la? Man. Salamat. Thank you. Thank you po, Lola. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na po? Mano titawon yon apong. Nagkita ha. Sino ay kadwa datoy ading? Yung asawa ko ng kuya ko. Ah, okay. Kabilang bahay. Alalahin mo si Lola. Angelin, alalahin mo si Lola. Yan. Ni, alwada man baka matuang kata. Drive ako, matay tayo. Pasok ka na. Ito naman, pasok ko kayo. Pasok ka, sige, pasok ka. Ay, sige, labas ka na ka rin. Okay. Sige. Ay, may bata, oh. Apo niyo po, Lola? Ganda dito, tahimik. Ay, may mga binibenta silang brief. Magkano kaya to? Naman nga lang kay Pesta. Madin, Lola. Thank you po.